Hello mga loves, kumusta po yung umaga ninyo? Tignan niyo yung mukha ko mga loves. Bumangon ako, nagmamadali akong bumangon dito kasi nag-promise pala ako kay Mister na lutuan ko siya ng umagahan niya. Kaya yon, diretso tayo sa kusina. So ang promise ko sa kanya, lutuan ko siya ng potato. Ikakat ko lang siya into small pieces, no? Para madali siyang maluto. At para masarap at maaroma, ang gagawin ko is mag-cut din ako ng red and green bell pepper. Of course, may kasamang onion at garlic. Para sa akin, hindi naman siya mahirap mag-cut ng mga ganito, no? Wala akong problema sa mga cut na yan kasi talagang gustong-gusto ko rin itong ganito. Para siyang hash brown na hindi hash brown. Iwan ko basta hash. Mauna na siya basta kay potato. Dalawang potato pala yung ginagamit ko dito. My sausage husband. Sausage. Tulad ng mga sinasabi ko noon, marami magsasabing dapat onion ang iuna. Ako guys, isabay ko sila lahat, pero hiwa-hiwalayin, no? Para hindi sila mag-away. Kasi pati po yung ibang tao, inaaway po nila yung ating mga ingredients, no? So ngayon, nilagay ko na sila lahat, pero i-mix natin yan mamaya kapag okay na. Iwan ko ba sa ibang tao? Iba-iba naman tayo magluto. Every island sa Pilipinas may iba't ibang klaseng luto at style ng pagluluto. Hindi ibig sabihin kung ano ang sa Mindanao din yun sa Manila. Kung ano yung sa Luzon, dun yun sa ano. Mag-iba-iba kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao, basta kay mga tribe, no, iba't ibang klase po yung style. Nilalagyan ko sila ng asin, paprika at garlic powder. I think nilalagyan ko ng garlic powder. But anyway, so yun yun siya guys. Kung ano yung gusto nyong ilagay na ano siya, seasoning na mix na. Mga Italian mostly yung nilagay ko. So yun, at saka okay na siya. I-mix lang natin siya para hindi siya talagang parang equal yung pagka-burn. Gusto ni Tami crunchy daw. And of course, mga loves, brown na siya, no? Pero hinihintay ko pa rin siya hanggang mag-brown na parang crunchy-crunchy na sa labas. Yun siya. At habang nagluluto tayo ng ating mashed potatoes, so meron din tayong chicken sausage dito. Breakfast chicken sausage. At I think tapos na ito, so pites na kainin na natin. Pagkatapos kong kumain, nag-survey tayo sa ating labas ng bahay. Tara guys, samahan niyo ako. Bunga, oh. Daming bunga, ipataas ko lang sila. Ipataas like this. Like that. No? Ipataas. Yan, ang dami kasing bunga, look. Ito yung blackberry, guys. Yung mulberry, nandun ang dami, oh. Look, ang daming mulberries. Look. Pero ito siya is blackberries. Ang dami pong klaseng berries kasi. And then meron din tayong raspberries. No, ito siya. Lumaki na. Hello. Lumaki na ang ating umaga guys. Survey tayo sa ating sa ating mga pananim charot, hindi ko to tanim. Andito na ito noon pa. Hi Waxy. Look naman. At kunan natin ng yung tawag nun, yung tubo bas gilid-gilid. Bawal. Hala, eh. Look. Pangit ng string beans natin. Ay, pangit. Survey lang tayo. Quick survey. Look. Uy, may bunga na. Look. Nag-start na, oh. Ang ating zucchini. Nag-start ng magbunga. Yung zucchini natin. At ang ating okra na tinatransfer ko dito. Kahapon. Okra, oh. Diba? Okra. Oh my goodness. I-transfer ko to guys. Kinakain, oh. Seedling ba? Oh. I-transfer ko to ngayon. Ating kangkong. Ang tagal naman tumaas nito. No? Tagal. Hello salad. Kumusta? Kumusta ang ating lettuce? No? Taba-taba ng ating talong. Uy, may bunga na, oh. Nag-start na ating talong. Uy, may tumubo na, guys. May tumubo na, oh.
Seedling. Ang taba-taba ng kamatis. Oh guys, tignan nyo. Ang taba ng kamatis ni Inday Miriam. Oh, grabe. Grabe si Inday Miriam ang taba. Ang taba katulad ko. Ito oh guys, oh, tignan nyo ang taba-taba. Ano yan? Abnormal man yung pagkataba nito. Itong mga kamatis ko ba, abnormal yung pagkataba nila. No? At ang ating bell pepper, maraming bunga. Nag-start na. Yun. Yun. So, tara magtanim tayo ng ating seedling. No, you cannot jump in there. It's a bunny jumping, hopping. Bunny's hopping. Bunny, go. Keep going, bunnies. O diba guys, marami na tayo nakikita mga bunga. Hindi lahat, pero nagbunga na. Like talong na surprise ako. At napaisip ko, dito ko na lang i-transfer yung ating seedling na broccoli rub. Broccoli rub po yung ating seedling pala guys na ating i-replant, no? At kailangan lang natin siya ditong itanim kasi bagong lupa po ito. So mataba-taba. So which is good. Hindi ko alam kung ang gaano kalayo yung isa't isa. Pero tinatanim ko siya malapit sa isa't isa. Hindi na wala na akong pakialam. Kasi ganito talaga kapag wala na tayong malaking garden at halos puno na lahat, ano? At sana lang mga loves, no, meron tayong ma-harvest sa ating mga gulay. So keep on watching guys. Ito pala yung ating raspberry. But bago niyan, isa lang muna yung hinog, isa kasi yung nahinog. Punta tayo sa kabila ng bahay. Kakainin natin itong mulberry. Try natin. Tikman natin yung mulberry. Dito. So kukuha tayo. Tikman natin. Kasi ang daming nagsasabi. Dito maitim mo. Masarap daw ito sa asin. Tikman natin ba. Mahilig naman ako sa asin. Na guys, oh, dami oh. Masarap ba talaga ito? Hindi ko tinikman eh. Tikman natin ha. Matamis. Masarap. Masarap pala talaga. First time ko to. Hindi ko ito tinikman. Tikman natin sa asin. Let's see. Ang dami guys oh. Tikman natin sa asin. Meron akong asin dito, tika. Tara. Ang dami. Marami siya. Ulan. Matamis siya, guys. Wala. Maasim-asim yung hindi ulam. May sarap. May asim yung pula siya, pero pag ganito na pala talagang kulay, ano na siya, sobrang tamis, oh. Wala, masarap siya, guys. Yung pula, gusto ko yung maasim-asim. Matamis na maasim, masarap siya. So, yun. Yun lang, guys. Hello, mga kabaryo. Nag-vlog po si Tommy so sa trabaho niya. But before tayo mag-start doon sa trabaho, gumawa siya ng salad muna. What's up, guys? We're just making a little arugula. Some tomatoes, some onions, some cheese. Some oil, some vinegar, some lemon, and of course arugula. What kind of cheese you put? Mozzarella cheese. Cheese. Same kind of cheese they put on your pizza. Don't squeeze the arugula. Makes it emotion quick early. You know, just toss it. Otherwise it's not mixed. That's why people use 2 tongs Oh, to do it. oops. Lost a piece. You let it soak, honey. Shouldn't have to. Okay, so that's your dinner with fish, right? That works. Okay. You have to cover try it. some? No, Oh yeah. cover it. Can you taste the vinegar, the lemon? Do you need more? Hard to tell. Hard to tell. We'll Okay, later. you have to do it later.
Very little left. But we have a lot of protein. Yeah, I was during the whole of the refrigerator. What? Okay guys, so ngayon ang trabaho ni Mr. is sa city usually, no? At maulan po yung panahon ngayon. Pero yung mga binavlog niya doon is yung sa labas, yung mga mga worker. Kasi yung trabaho niya is andun sa loob. Laptop lang. Buti na lang hindi na siya nagtrabaho ng mga ganito, yung mga magbuhat-buhat kasi delikado na sa likod niya. Ganito pala yung galawan dito sa city kapag mayroong movie premiere. Kasi ito premiere po ito ng Netflix movie. So yun, sa Netflix po ito. So makikita niyo po ito sa Netflix. Pero I don't know kung napalabas na ba ito. Pero yun, premiere po ito. At ang busy. So every time na may mga ganito guys, may mga booth, may mga, mga souvenirs, ganun, sa labas ng daan, doon sa labas ng building. So, mostly dito, ang mga ginagawa is binablock yung part sa road. So, kaya yun, sa city talaga, sa Manhattan, is always traffic because yung mga, malakas yung mga movie dito, yung mga premiere, talagang, yung city talaga is binablock talaga nila yung daanan. Kaya, yun, nakaka-stress doon sa city, guys. So, ito po yung trabaho ni Mr. ngayon. So, kaya umaga po siyang umalis. Kaya kailangan nila doon sila 5 o'clock para sa premiere. Magre-ready lang. Ito po yung pangalan ng movie ni Muna. Ay, iwan ko na lang. Basta kaya hindi ako mahilig. Yun, merong robot doon sa booth na yan. Iwan ko kung bakit ganyan. So, buti na lang nag-vlog si Mr. No. Ipakita daw niya yung mga ganap kahit maulan. Last week, ang trabaho din niya is premiere din sa movie ni Jennifer Lawrence. Sabi pa niya, tumaba daw si Jennifer Lawrence. Sabi ko, I think bagong panganak pa lang yung babae yun. Kaya nag-gain ng konting weight, no? So, sabi pa niya, bakit mataba si Jennifer Lawrence? Akala ko payat-payat. Sabi ko, ay bagong panganak ata yun siya kasi iwan ko. Nagbuntis daw. So, ito po yung ganap ni Mr. sa kanyang booth. Ito lang yung ganap niya, laptop at saka iwan ko yung mga machine. At ito yung ilahang tanawanan. Iwan ko na ba't